into my YouTube channel na Elonga. So to this video, hindi muna tayo gagawa ng anumang kataratanduhan dito sa ating YouTube channel na dating gawi, yung mga funny video, yung mga kalokohan. This video ay may ituturo lang naman ako na isang importanteng bagay about dito kay TikTok Affiliate Marketing Program. Kung paano tayo mag-withdraw kahit wala tayong bank account. Ayun. Sa mga namomroblema dyan dahil walang budget para kuha ng bank account nila, katulad ni BPI, ni Simbank, or kung ano-ano may mga bank dyan, dahil wala tayong budget, ayan. So, wag na kayong mamroblema. Isa lang naman ang inyong problemahin ngayon. Pwede na po. GCash! Kung meron po kayong GCash na verified, or kung wala pa, sige na, mag-register na kayo at i-verify nyo na through inyong voter's ID, or pwede yung mga kahit mga umid na mga ID, basta meron po kayong mga ID. Ayun. So, pwede na po yung GCash through GSave Marketplace. Doon po sa GSave Marketplace, ay may nakalagay po doon ng BPI and SIM. So, kung ako sa inyo is BPI na lang po kayo. Ito po yung BPI, yun. I-click po nyo yan. Ayan. So, pwede po yan. Kahit wala po kayong mga account, basta verified na po yung inyong GCash. So, ayan, ituturo ko po sa inyo isa-isa kung paano nga ba ako naka-withdraw dito ng komisyon. Ayan. So, yung commission po dito kay TikTok Shop, meron po siyang minimum. Sobrang liit lang po yung minimum niya. Ayan. Kaya po yan. 10 pesos lang naman yung minimum niya. And yung service fee niya is depende po yan. So, kung gaano kataas yung inyong i-withdraw. So, sa 10 pesos ko is, meron po siyang service fee na 3 pesos po ba yun? Yan. 3 pesos yung kanyang service fee. So, ayan. So, punta na po tayo dito sa ating cellphone at ituturo ko na po sa inyo isa-isa kung paano ko nga ba ito na i-withdraw. So, ayan, andito na tayo sa ating cellphone, mga kailongga. Ayan, dito sa ating GCash. Siyempre, bubuksan natin itong ating GSave sa ating GCash. Tulad netong, ayan, yung binulugan ko na color green, ayan, yung GSave ay ating pipindutin. And, pipindutin natin itong My Save Up by BPI Vita. Ayan, so i-click natin yan. Dahil ako nakapag-register na dito, maliban na lang sa iba na hindi alam na meron palang BPI, may save up dito. Kahit wala po kayong bank account, pwede po kayo dito mag-register sa GCash if ever na meron kayong GCash na verified. Ayan. So, pwede na ito kahit wala kayong bank account na BPI. So, click lang itong got it. Ayan. So, nakikita nyo naman dito sa aking BPI, may save up account dito sa GCash ay nakalagay dito is 00. Wala po akong nilagay na kahit piso dito. So, itatry natin ngayon doon sa ating TikTok account as a affiliate marketer na program ni TikTok. So, punta na tayo doon sa ating TikTok account. Okay? Para malaman natin kung papasok nga ba dito sa ating BPI May Save Up yung kita natin doon. Okay? Sige, punta na po tayo doon sa ating TikTok account. So, ngayon, nandito na tayo sa ating TikTok account. Ayan. I-click lang po natin itong ganitong marketplace. Ayan. Click lang po natin yan. After click, punta po tayo dito sa ating enter. Ayan. Click natin yung enter. And then, punta po tayo dito sa ating komisyon. Ayan, komisyon natin na yan. Click natin yung komisyon. Ayan. Meron po akong komisyon dito sa affiliate. Bilang isang affiliate, meron po akong nakuhang 10.50 or 10.50 pesos. So, try natin withdrawin ito through BPI GSave. Ayan. Sa GCash. Ayan. Click lang po natin itong withdraw. Click lang po natin yung withdraw. Ito po yung withdraw. Ayan. Click natin yung withdraw. And then, mag-click po tayo ng Add Payment Account. So, click natin yung Add a New
account. So, click natin itong bank transfer. So, funds should arrive in 3 to 5 days po ito. So, magsisend yan ng code sa cellphone number mo. So, yan, 9738. 3 to 5 days daw bago mag-arrive. So, choose bank name. So, choose bank name. So, lagay natin yung bank. Ano ba yung bank? So, ito gamitin natin. Itong BPI Family Savings Account. Okay. Click natin to. Ayan. So, andyan na yung BPI Savings Account. And then, itong bank account number. So, kanina, doon tayo sa ating GCash, GSave, BPI. So, punta tayo doon. Bumalik tayo doon. Ayan. Ayan. So, ayan. Ito yung account number. So, i-copy natin yan. Ilagay doon sa ating TikTok. Ayan. Dito, ilagay natin yan dyan. 07 email, nalagay mo doon. Yan yung email ko. And then, click na natin itong submit. Yan. Yan, confirm after 3 to 1 second. Yan. Submit na natin itong confirm. So, ayan na. Meron na tayong primary bank transfer account. Yan. So, click na natin itong amount dito. Minimum amount 10. Oh, meron pala minimum dito. Amount minimum is 10 pesos. Wow, ang lit lang pala ng minimum dito. So, 10 pesos lang pala yung minimum. Ayan. Dahil 10.50 na ako, so pwede pala. Estimated receiving amount is 7. 7 pesos na lang yung makukuha ko. Ayan, 7 pesos na lang. Dahil meron siyang service fee na 3.45 o 3.45 pesos. Ayan, so, i-click mo na yan. Withdraw now. Ito, click mo na itong withdraw now. Yan. Confirm withdraw. O, bago nyo i-confirm withdraw, tignan nyo muna yung transfer to bank to transfer, withdrawal amount, 10.50. Ang service fee niya is 3.45. Ang marireceive mo na lang is 7.05 dahil may service fee po siya na 3.45. Hindi mo na siya makukuha ng 10.50 dahil may service fee. So, ang makukuha mo na lang, the total amount is 7.5. So, click confirm to withdraw. Ayan. So, withdrawal in progress should arrive in 3 to 5 days. Ayan. So, 3 to 5 days po pa siya hihintayin bago pumasok siya doon sa ating bank account, sa ating GCash BPI account. So, ayan, hintay-hintay lang po tayo sa ating updated about dito sa ating 3 to 5 days business account. Kung pumasok nga ba siya dito sa ating BPI, may save up GCash dito sa GCash. Kahit wala kang bank account, pwede mo siyang ma-withdraw. Ayan. Ayan, pasensya na kayo ha. Kasi akala ko kasi 3 to 5 days bago natin ma-receive or papasok dito kay GSave gamit itong GCash, itong BPI, parang 5 minutes lang pumasok na agad. So, ganun pala kabilis, di ko alam. Akala ko kasi kanina is 3 to 5 days. So, 5 minutes lang is pumasok na. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yan. Yan. Pumasok na nga po itong 7 pesos na ito. 7 pesos na ito sa aking GCash JC account. So, ayan. So, huwag na kayong mag-alala. GCash lang ang katapat niyan. Mawi-withdraw nyo na yung pera nyo dito kay TikTok. Gamit itong GCash JC Marketplace ni GCash. Ayan. So, ayan ha. Dahil meron na kayong natutunan today, sana wag nyo rin akong kalimutang i-subscribe. I-click yung notification bell dito sa ilalim para lagi po kayong updated sa namang video i-upload ko everyday, every week, or every month. So, hanggang dito na lamang tayo and God bless us. Bye-bye!